Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Clara, tambalanista since high school. Palagi ako nakikinig sa inyo dati bago pumasok sa eskwela. Ngayon na busy na ako sa trabaho, natutuwa ako kasi may replays ang weekday segment ninyo sa Facebook. Hindi man ako makapakinig ng live, pwede kong panoorin at pakinggan ang tambalan at a later time. I wrote kasi I want to share my struggle with you. OFW ako dito sa Taiwan. 29 years old na ako pero never pang nagka-boyfriend. Wala pa kasing nangahas na manligaw sa akin. Sabi ng iba, masungit daw ako. Pakiramdam ko naman, hindi kasi ako kagandahan. I feel that boys do not find me attractive at all. Kaya naman nung may nagkagusto sa akin na kapwa ko babae, kahit against sa personal values ko dahil tingin ko mali, itinuloy ko. Nandito na ako sa Taiwan noon and I was homesick and lonely. Nung dumating siya sa buhay ko, sumaya ako ng kaunti. Masarap pala yung pakiramdam, sa pakiramdam yung minamahal ka. Nakakakilig yung may bumabati sa'yo ng good morning at may nagsasabi sa'yo ng good night. Feeling ko ako yung first and last thought on her mind. Still, hindi ako masaya. Patago ang relasyon namin. We were not out in the open. And worse, she cheated on me. Matapos ang 3 taon ng pagsasama, nakipaghiwalay ako. Sa ngayon, nililibang ko ang sarili ko para hindi ako masyadong malungkot sa pagiging single. Nakafocus ako sa nanay ko and I make it a goal na pasayahin siya palagi. Mahirap gawin ito kapag may boyfriend ako or may pamilya na. Nagsiserve din ako sa church. Marami rin akong churchmates na single so pakiramdam ko, hindi ako nag-iisa. Tambalan, I have been patiently waiting for so long. Palagi ko namang pinagdarasal na sana naman mahanap na ako nung inilaan para sa akin. Is that too much to ask for? Pakiramdam ko na paglipasan na ako ng panahon. Magkakaasawa pa kaya ako? Thank you Nicole and Chris for reading my letter. Salamat din sa laughter na hatid ninyong dalawa every morning. More power, ang inyong tambalanista mula dito sa Taiwan. Clara. Ilan taon? 29. 29. Grabe ka kay Chuper, magpo-43 na. Okay lang siya. Chill nga lang ako, 42 na ako. Chill lang siya, di ba? Hindi, wag na ikaw partner kasi lalaki ka, 'di ba sinasabi nila mas ticking time bomb daw yung babae daw. Pero hindi naman din lalo na sa panahon ngayon ha. Maybe noon, nung araw, 'di ba? Nung panahon ng 70s and 80s, 'di ba, na dapat early 20s nahanap mo na yung the one para
the most na yung 29 or 27 or 28 para magpakasal. Noon kasi yun, 'di ba? Correct. Hindi na talaga ngayon. Yan, Nababago, hindi na, nababago na talaga siya. So, lalo na sa mga babae. Sorry if I may ask partner, ilan taon na yung partner mo? 35. O, tingnan mo, 35. Chill lang din siya kasi Oo. hintay niya si Chuper. Oo. Diba? At may mga tropang ako na ganun din eh. Na early 30s, mid 30s partner. Ay, yung iba nagtatrabaho din sa ibang bansa, single. Correct. Tama. Maaari partner na Pero na, chill lang din na naman chill, sila. Na chill sila, pero deep inside maaring hindi. Oh, diba? well, Hindi ano naman sila, longing din. Longing din naman. So, ibig sabihin, wag tayong, ang punto lang namin dito, there are people who are older than you are. Na mga kalaban mo rin dun sa mga single. At hindi kami nakatulong. Hindi, may mga tao na older than you are na hoping pa rin at hindi pa rin nawawala ng pag-asa. Kumbaga, kumpara dun sa mga nasa mid-30s and late 30s o kaya early 40s, bata pa yung 29. So medyo, Yes. ano pa ito, masariwa ka pa sa kanila, may laban ka, girl. O tingnan mo, at this point in time, kaka-message lang ng aming playlister. Yung gumagawa ng aming playlist na si Kuya Tonton. Sino yan? Pakilala mo sa akin yan. Oh, yan. Akin na lang yan. So Pamain. pamain naman po. So baka you're not looking at the right places. Kasi I mean, okay, kumbaga, inunahan mo na kami at sinabi mo na sa amin na you have been patiently waiting and lagi mo itong pinagdadasal. So, hindi na namin sasabihin yon, di ba? Pero uulitin lang din namin. Idasal mo pa ng todo, itirak mo pa ng mas maraming kandila. Kung ano man yung kulay ng kandila na nagsasabi tungkol sa love, yun na Orange, itirik orange, mo. O kunya, orange, o pink, o kung ano man. Diba? Diba may mga ganon din sa mga simbahan? Oo. Diba? Ewan ko lang kung meron dyan sa Taiwan, parang kung ano yung prayer intention mo, yun yung Mahirap color. hanapin orange. Uy, hindi, ang dali. Madami ba nun? Hindi ka nag-ano, no? Sisindi sa simbahan, ano? Talaga ba? May Kasi sa mga orange? simbahan, may mga kulay sila. So, kunyari, prayer intention for fortune or money, green yan. O kaya for love, red or pink, ganyan. So, merong orange. Napaghahalata tuloy na hindi Napaghahalata ako talaga sumisimba. hindi pumupunta eh. Alam na talaga this. Kaya pala tawang-tawa ka sa orange. Ano naman, parang hindi siya big deal yung orange. Neon green meron? Meron. Meron din. Meron, partner. Madali lang talaga. Magbigay ka na mahirap na kulay na wala yung simbahan. So, alam mo yun, kumbaga, yes, nagdadasal ka, huwag kang titigil. Tapos yung advice ko lang sa'yo kung ano man yung kulay ng kandila doon sa simbahan po ninyo na nagsasabi ng kulay para sa love, pag-ibig, paghahanap ng soulmate, ayan na. Itodo mo na. Itodo mo na, bilhin mo na lahat ng kandila, lahat ng donation para sa kandila na yan. Itodo mo na. Tanungin mo dun sa nagbabantay sister. Pakyawin mo na. Oo, pero pa po ba dyan sa likod? Oo. Papakyawin ko na po lahat ng kulay na yan ng kandila, ganun. So, of course, that's a joke, diba? Pero kung totohanin mo, ba't hindi? Kasi donation naman para sa simbahan yun. Pero, ibig sabihin, Huwag mo yung nagtutunaw ng kandila, kausapin mo na. kausapin mo na. Para bago pa lumabas sa sa Correct. harapan ng simbahan. Nasa yun na. Oo. Yung supplier, kausapin mo na. Saan po ba tinutunaw yan? Pupuntahan ko mamaya. Parang tungo-to. Papakyawin ko na. Ganun. Oh. Para sa akin na lahat. Oh, ganyan. Oh, basta ibig sabihin hindi ka titigil. Tas tirik lang ng tirik hanggang may lalaking tumirik sa kagandahan mo, 'di ba? Ganun. And then, baka naman you're not looking at the right places. Or baka you're not looking at all. Sabi nga daw nila, 'di ba? Dapat it's always coupled, yung ating prayer is always coupled with action. So, Yes. ibig sabihin, huwag kang titigil huwag kang titigil sa paglangde hanggat hindi mo nahanap ang para sa'yo. Gagawa ka rin ng way, di ba? Totoo. Tingnan mo yan, meron ka agad nagtanong kung saan ka, paano, di ba? So, baka hindi tama yung site, yung app, yung circle, 'di ba, na gano'n na pinupuntahan mo. O kaya may factor din yung sinasabing masungit. Ang Tama. hirap lapitan ng taong masungit. Oo, yung parang lagi ang init-init ng yung ulo. laging aburido. Oo. Yung parang, ba't ako magiging ko tungaw? Alam ko na masungit yan, liligawan ko pa. 'Di ba? Baka ganun sila mag-isip. May factor din 'yun. Magpakabait din, girl. 'Di
Di ba? Hindi natin, madam, I think there's so many factors. Pero yung age, ito lang yung sasabi ko, when it comes to the age, wag ka na ma-pressure dun sa age. When it comes to yung people saying that mahirap na magbuntis, hindi. Ang lagi ko tong sinasabi ha, I had my bunso at the age of 38. And it was a normal pregnancy and At nakapangalawa pa nga normal eh. delivery pa, partner. Yes. Si Prince, normal delivery, 'di ba, at the age of 38. So, ang layo pa ng 29 sa 38. Oh. 'Di ba? So, and meron ako mga kakilala na nabuntis pa at the age of 50. 'Di ba? And basta nagkakaroon pa ng period, pwede pa 'yan. So, wag tayo ma-pressure dun Yes. sa edad. Correct ka. Mas ma-pressure tayo siguro dun sa mga paraan. Kung ano ba yung mga paraan na ginagawa mo para magka-love life, kung jowang-jowa ka na talaga, 'di ba? Kung halimbawa patiently waiting ka, wag ka na mag-patiently waiting. Doon ka na sa jowang-jowa, so impatiently gustong magka-jowa. So ibig sabihin talagang ano na, landi na. Landing na gano'n. Landi na agad, now na. Kaya nga, ganun. O, di ba, nanggaling na yan sa isang babae na late din late Kinasal ako at hindi naman 30. late. Parang pero hindi yung katulad ng dati na dapat 20s, ganon. Kinasal ako at 30, I had my first baby at 33 and my second baby at 38. Correct, yun, correct. ako lagi ko nang kinikwento dun sa lahat ng mga parang feeling na lang, hindi na sila mabubuntis, nawawala na sila ng pag-asa. Hindi pa yan. Totoo yun. Gagawa ka lang din ng mga paraan. Ganon. Unahin mo na yung paglandi ha sa mga susunod na araw pag lumabas ka ng trabaho mo. Diba? Makipag-usap ka. Yan. Tapos ayan na, maghanap ka na ng prospect kung sino yung pwede. Correct. Diba na naaayon sa gusto mo o naaayon sa pangangailangan mo. Pangangailangan. Malay mo naghahanap ka ng mayaman. Malay mo naghahanap ka ng pogi. Malay mo naghahanap ka ng magandang lahi. Diba? Hindi natin alam. So simulan mo na kung ano yung goal mo. Galaw-galaw ka rin. Tama yung sinabi ni partner. Galaw-galaw ka lang din. Yung Meron intention yan. natin, tama, is always coupled with actions. So pwede kang gumamit ng app. Malay mo, 'di ba? Dayuhan pa yung makabihag diba? sa'yo. Ito yung lagi nating Pangarap ng sinasabi. sino man yan. Correct ka. Magkaroon agad ng magandang kinabukasan tas blue yung eyes. Diba? Artista pag-uwi ng Pilipinas. Correct ka. May angat mula sa laylayan ng kahirapan. Diba? Kapag ka merong kababayan tayo na nagkaroon ng jowang afam, diba? Tayong lahat ay titindig at magpapalakpakan dahil isa na naman po nating kababayan ang naiangat mula sa laylayan ng kahirapan. Oo, kaya, diba? Totoo At yun ang ganda ng lahi. Correct. Any lahi na inihalo sa Pinay. Yes. Diba? Ay definitely, talagang artista sa Artistahin. Pilipinas. Yes, pag-uwi. Diba? Iba yung kutis. Correct. Iba yung panga. Baka, totoo. Iba yung ilong, iba yung titig nila, iba yung eyes. Parang iba yung tubo ng buhok. Alam mo? Parang iba. So baka naman yung galaw. nililimit mo yung sarili mo sa mga Pinoy lang. 'Di ba? Hindi na ngayon pag-limit sa mga Pinoy lang, madami na ang posible talaga. Correct. Kung Ang gusto pwede mo mong talaga, jowain, na yan, worldwide na, di ba? Sabi nga, global na yung market natin. Yes. Kahit sa pagdating sa pagjojowa Correct. at paghahanap ng asawa, pwede kang pumili kahit sa parte ng mundo. Unlike, di ba, gone are the days na pwede ka lang humanap ng lang. jowa ng naabutan namin yun sa mga tita barkada, namin. tropa. Hindi, naabutan natin sa mga tita natin at tayo din mismo, 'di ba? Oo. I think nung college. So kung sino lang yung kakilala ng kakilala, 'di ba? Totoo. Ba-blind date sa kung sino, pero yung ka-blind date kakilala din ng kakilala, ganon. Totoo, hanggang sa nag-evolve, yung jowa mo, taga-ibang bayan na, taga-Maynila na, di ba, taga-Davao na. Pero ngayon, mas madali, di ba? Bakit mas Ngayon, madali? kahit saan. Kahit saan. Tapos, mafi-filter out na kaagad. Kung halimbawa, mahilig ka sa kunyari sa pets. So, sasali ka sa mga grupo na mahilig sa mga pets. So, para meron na kayong common interest agad. Kasi, nung araw, ang hirap parang tatansyahin yung isa't isa. Kaya nakakapagod mag-date dati Kasi, nakakapagod. Mahirap kasi hanapin yung compatibility. Correct, ganun. Ngayon, pwede mo nang, ma-filter mo na agad with social media kung sino yung compatible ka kasi parehas kayo mahilig sa pets. Mahilig kayo sa travel. Mahilig kayo magsulsi ng kumot. Di ba? Yung mga ganun. So, Totoo. posible. Wala. Parang feeling ko lang sky's the limit pa rin. Huwag kang mawawala ng pag-asa, Clara. Tama. Sa napakaraming aspeto ng buhay, hindi lamang sa pag-aasawa, sa paghahanap ng jowa or pag-aasawa, 'di ba? Limitless na yung potential na makahanap ka ng
ng magandang oportunidad. Sa true. Diba? Totoo yun, no? Nung dekada 80, partner, talagang kung mapapasin mo, halimbawa, kung nakatira ka sa probinsya, mag-aasawa dyan, magkakakilala lang. Mga taga roon lang. Mga magkakababata. Oo. Mga taga roon lang. Pero ngayon, magulat kayong asawa, ay, nakapag-asawa pala siya na taga Nueva Ecija. Correct. Kahit taga South talaga siya. Diba? Ganun eh. O nakapag-asawa siya ng ng AFAM dati, refer lang. Correct. Tsaka gusto niya. Nakilala, nag-day off, o Oo. naging jowa, nagkasulatan. Ever since, Pinoy naman talagang gusto niya eh. Pero Oo. na nakatry na isang beses ng AFAM, di ba? Sunod, may Canadian na, Oo. may Persian, lahat na. Japanese. Japanese Spitz, American Bulldog. Ay, Ano ba, iba naging breed na ba ng aso? Hindi. Okay, naguluhan. Sorry. Ganun. So, Maraming options. Correct. Mahirap lang talagang isipin sa ngayon kapag yung parang, yung wala kang nakikita sa paligid. Pero try ka pa. Meron at meron yan. Oo. Ang swerte lang sa ngayon kasi may mga apps naman, di ba? May mga dating apps. Yes. So, sa madaling salita, ang Minsan sinasabi may mga ng tambalan. nakikita ko yung parang halimbawa nag-appear siya sa feed ko. Oo. Tapos makikita ko yung lalaki may itsura tapos na siya, ang age niya mga 48, mga gano'n. Tapos Oo. sasabihin ko, single pa to si kuya, in fairness ha. So, yung mga katulad mo na single na naghahanap, maisip mo, ay, pwede to, di ba? So, dating app din pag may time. Correct. Huwag kang Ganun. ma-pressure kasi napakarami ng paraan para, di ba, magkaroon ka ng jowa. Hindi ka mawawalan sa madaling Yes. salita. Sa true. At isa pa pwede mong tingnan, di ba, in God's perfect time, ibibigay naman talaga Correct. sa iyo yan. Kahit nga nananahimik ka Minsan kahit hindi ka naghahanap pa. Di ba? Dadating siya kasi panahon na. Yes, makasabay mo sa elevator. Di ba? Makasagian mo ng sa pagpasok sa pinto ng opisina. Correct. So, kailangan manatiling kang, yung putok na pula yung labi para anytime na ma-meet mo yung soulmate mo, at least parang prepared ka, ganun. Ganyan. Di ba talaga minsan darating siya sa hindi mo inaasahang pagkakataon. Yung di ba sa office nga may mga kwento tayong nadidinig na dati kaaway niya lang, kasungitan niya, hindi niya nakala magiging jowa niya pala. Correct. Di ba? Totoo. Yung hindi mo napapansin, kasabay mo mag-coffee, kumakain sa pantry. Ay, eto. Di ba? Pwede Tas ka rin. naging sila. Sama-sama ka din sa outing. Ang dami na bubong relasyon Yun. dyan. Sa mga outing. Yung iba nag-umpisa lang, kainuman nga lang Oo, di ba? Tapos ngayon, karelasyon na nila. Oo. Ganun. So, yun yung mga pwede mong gawin. At tapos may factor pa pala na sinabi si Ateng Parto, yung pagiging unattractive. You can also work on that. 'Di ba? You can also work on that. I mean, kung sa tingin mo at feeling mo unattractive ka, then do something to make yourself attractive. Tama. 'Di ba? Tsaka yung sinasabi ko kaninang umaga na yung kinang na galing sa kalooban, kinang ng happiness yun eh. And yung kinang na happiness nang gagaling sa kalooban, lumalabas kasi yan. Correct. 'Di ba? Galing So sa dapat puso, galing sa puso. natural glow. Oo, nag-glow yan eh. May aurahan kang parang ang gaan mong kasama. Kamahal-mahal ka. Correct, ganon. Yun yung mga pwede mong gawin to improve on yourself. And that's actually, bongga yan para sa sarili mo. Pag nagka-jowa ka nang dahil sa pag-improve mo sa sarili mo, then that's a great bonus. Dahil total gusto Yes. mo naman talaga yun. Diba? Pero improve on yourself. And invest on yourself. Yun yung sinasabi natin. Yung skincare is a great investment. Yung mga nagpapatangos ng ilong. Nagpapatangos, magandang investment din yan para alam mo yun. Kasi magka-jowa. parang pang-boost yan ng self-confidence, self-esteem. Ganun. Huwag ka mawala ng pag-asa, Clara. Go lang. Don't be sad. Correct. Kaya yan, di ba? Saka bata ka pa. Oo. Yung 29 years old sa panahon ngayon. Ano ka ba, kami nga ni Partner 42, feeling namin we're so young. Di ba? Yes, So, age is just a number really, Huwag Clara. ma-pressure, ha? Okay? And speaking of kawala ng pag-asa, huwag ka mawala ng pag-asa. Mananalo ka rin sa ating FanScan! Dahil at this point, i-announce natin mga kabisyo, Manila, scan mo na! Ipapakita na po namin ang aming QR code. Ilabas ang inyong mga cellphone, open ang inyong camera at itutok sa makikitang bilog sa inyong monitor ngayon sa mga nanonood po sa ating FB Live. Yan, ang ating bilog na sinasabi, ang ating QR code. Yun. Yung QR code po, para sa mga hindi nakakaalam, ito po yung minsan kapag sa isang restaurant, wala na silang menu. QR code na lang, doon mo na lang titingnan. Kasi syempre, high touch yung mga yung mga menu. Yes. Kinakawakan niya lahat ng tao. Bago pumasok sa isang establishment, minsan may
pa-QR code, 'di ba? Para malaman na mga aktibidades mo sa buhay, ganyan. So high-tech na rin ang Love Radio, may pa-QR code na rin. At alam niyo po ba, for today, ang ating mapapanalunan, ang maswerteng kabisyo ay mananalo ng 2,000 pesos! Gusto mo ba yon? Gusto mo 2,000 yun? posibleng mapa sa'yo. Correct. Diba kung sasali ka sa ating fan scan? Oh, ha? Madali lang naman ang ating tanong. For today, ito ang ating katanungan. Ano ang ibig sabihin ng COMELEC? Ay, naku, Oo, very timely. Buzzword yan. Correct. Letter A. Commission on Electricity. Yan. Letter B. Commission on Elections. Or letter C. Commission on Electronics. Ayan, di ba? Kapag ka A at C ang sagot mo, OMG, lasing ka na naman. O, scan mo na ha! Scan mo na ha. At kung meron kang Love Radio sticker, Love Radio calendar, yan din yung way para makasali po para sa ating fan scan. Again, dun sa mga kabisyo natin na gusto kayong share ng kanilang kwento, pwede nyo kaming i-email. Send your stories at Mahiwagang Burnay Story at gmail.com. Mali mo kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, kabisyo. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala. Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!